Maraming tumatawag sa akin, "Sir, paano to? Pinapagdarin mo kami. Ito'y mamumulok lang dito sa amin kasi wala namang bumibiyahe, mimili, lockdown." Tinulungan po namin ang aming mga magsasaka na kumita, mapanatili ang kanilang hanap buhay sa pamamagitan ng pagbili ng kanilang mga produkto at farm gate price. Mayroon na pong 4 na truck na namimili doon sa mga farm, 6 na nagdi-distribute sa mga barangay. Nakakaikot po kami na pinakababa na yung 10 up to 15. Pag natapos po, babalik po na naman babalik naman doon sa barangay. Para yung nagtitinda doon sa public market natin, dito na muna at saka may pagkakitaan pa rin sila.